Pero mo idol, yung mga isa yan. Hindi, vlog to. Ito, tabi dyan. Ikumis ka dyan! Midnight! Let's go midnight! Anis, gago! Ikaw sa ano? Sa midnight ka, ikaw sa FALCON. Ang lalaki ah. Running time yan ha, running time! Let's go! Pre, lilista mo pre ako sinilin na yun ah. Hindi yung phone yung ano na yun. Kabiling! Kaya, gilis na yan. Gilis na. Ano yung barok boys? Ano, tawag na yun. Ano ito nyo? Ano yun? Ano yun? Ito, midnight yun. Ano pangalan mo? Earl. Earl. So pre, Earl, yung kubayan. Pre, ano yun? 30, pre, nagkamali na si Master ah. 30 na. Ayun. Grabe yung bukas. Dito. Oh, bakit? FALCON ball. Ano pangalan nun? Kurt nagbuo. Si Kurt. Midnight din yan. Boy. Yan. Ayun ang bola. Offensive. FALCON ball. Bili siya kuya. Daniel. Ha? Daniel. Daniel. Kanina naman yan. Midnight. Samin. Midnight yan. Daniel pre. Meron naman Daniel. Magbabayad na yun. Magbabayad na yun. Daniel pre. Daniel. Suklet. 55. Salamat. 3 points yun ha. 3 points. 3 points yun ha. Sabi na lang. Ay, ayusin nyo ang score dyan ha. Takpan nyo kasi. Oh, sige, may naka-score. May naka-score. FALCON. Ang ina na, yun yung ayusin. Dalawa na kayo. Pero
tignan nyo. Tignan nyo guys. Ako nga muna. Walang pinta oh. Ikaw na nga. Putang na, dalawa na nga kayo dyan eh. Ito, hiram nyo. Ayan o. Dalawa naman yun eh. Hindi, wala tayong mga friend. Hindi, huli na ito. Bang! Stress ang sabi ng ano, stress. Titingin kayo sa referee kung ilan yung score ha. Oh, titingin kayo sa referee para malaman yung score. Sab! Sab, Falcon! Wala, mamaya na. Mas may isa pa tayo dito, no? Pag nakashoot, pre, Ano, sino mo magsasab? Wait lang, pag nakashoot ulit ha. Sino sasaban nyo? Lapit iyo, sino sasaban nyo? Basta sabihin nyo na lang ha, paano. Pag nakashoot. Oh, mag-sab! Oy, sab! Last 2 minutes ha! Ay, ang dami nyo! Ilan kayo? Ay, running time na ha, running time! Ay, no, referee. Hindi mo foul. Sabi mo ito. Hindi, basta ano na lang, sa Falcon. Na lang. Sige, hindi mo Falcon. 1 minute! 1 minute na lang ha! 44 seconds! Running time yan ha! Oh. Okay, isang pito. 30 seconds! Walang stop. Ano yan, guys? Oh, may timeout kayo ha. May timeout kayo. Ready to down now. 17 seconds! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Time up. Yan! O, 3 points na. 3 points yun. Sabihin niya, pre. Sabihin niya. O, game na. Pasok. I mean, yes.
Kanino ting mo yan? Kanino ting kayo? Midnight? Midnight. Kay Coach Steph. Ah, sige, sige. Tama yun. Midnight, 2 points. Ano, mabilis yan, look. 2 points, 2 points. May kamali pa kasi ito na, plus 2 lang niya, plus 2 plus 3 ha. Mabilis yan si Baay. Hirap ahulin yan ni Baay. Okay, mahaba pa oras. Sino yun? Sino? Ha? Ito ba sabi na lang? Hindi ko alam yun eh. Ito lang. Oy, ano? Zero. 30 seconds na lang, 5 minutes na. 30 seconds na lang. Oh. Ako, sa akin yung sasabihin, mamaya ako magsabihin ito. 20 seconds na lang ha. Okay, time out. Falcon! Falcon, time out! Pero papalis na kayo dito. Pasok na, pasok na, pasok! Anong mo? Anong team mo? Ano? Ha? Falcon? Singko? Turok boys? Asan na kayo? Diyan na parang boys ba? Hindi, mamaya na lang. Baro quiz ba kayo? Hindi, mamaya kayo. Ha? Wala pa kayo? Tawagin mo yung mga kasama na eh. Layo to kasi na din. Ha? Malayo, pero tutuloy kayo. Ang kalaban nyo, nandiyan na. Ang kalaban nyo. Sino ba kalaban nyo ulit? Parang ano? Turuks pala kalaban nyo. Boys lang, boys. Ano yan? Kikoch skin yun. Kikoch skin yan. Yung boys. Ang kalaban nyo. Patrick Ewing, ang kwet mo ha. Check. Check. Midnight ball! Sorry, ito nakabili ma. Kahit na naman lang siya. Ang dabang niya yun. Hindi, mamaya na. Mamaya nyo na siksuin.
Bayad na pre. May mamaya ano. Pagtas nito. Pag nag ano, second, third. Ang ito. Hindi, yan mo. Ano yung score card? Sino 30? Open sa MIDKNIGHT. Wala na. Sab. Okay, pasok. Pagkat si Bahan, ang bilis yun. Last 2 minutes! Laban man yan, bro. Isang minuto na lang. Isang minuto na lang ha, Bossy. Isang minuto. Apay muna. Pasok na. Isa, sino? Last 30 seconds. 30 seconds na lang ha. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Tapos na. Yakan! Third quarter na ha. Ano naman? Doon tumigaw po to. Dito ka balong.
minute. Right na minute. Ano? Go, look, tingin mo. Walo? Dito. Okay, mahaba pa oras, mahaba pa. Hindi mo betin sa akin. Mahaba pa oras! Uy, tingnan nyo, may score, oh. Five minutes! Ano yung score to? Ha? Pero kung sabihin yung pagkamususan ka. Group boys. Nabalisan. Wow, 4 minutes. 4 minutes. Ano? Ay, sabihin niyo sa amin pag magsasabi, hindi kayo papasok agad, ha? May magsasabi sa inyo? Pag pumasok ka, pag pumasok. Pag pumasok. Go! Oh, son! Sab! Pasok na, pasok. Three minutes! Five minutes. Dito mo pumalikot gago ka.
Rubber boy eh. Two points. Last 2 minutes. Yung inis mo lang yung midnight. Isang minuto. Third lang, third. Sab, sabihin niyo sa ano. Sab! Sab, pasok. Forty seconds na lang ha, 40 seconds. Third pa lang, third. First pa lang yun. Third na. 30 seconds. Pepe, no? Tago si Andre. Tata. Ano gawin mo ngayon? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Sana! Nakascore na ba sila? Tula di ba? Ay, ano, next na, Europe. Oh, Europa. Boom, si Boom! Hindi, wala pa ito sa tubuan eh. Yun mo lang, yun natin. Fourth quarter. Bow. Ilan minutes, Ben? 8. Boom. Sila ma. Dito sa baba, hindi ko alam eh. Sila naman dito. Pero midnight. 49-13 low. Ang bak sila Giro eh. Sila Giro lang. Marunong yan eh. Ano yan? Tawag dito? Emerald daw yan eh. Ako? Ang bakas. Tropa na yun siyempre. Wala lang natulong. Ito malakas dito. Ay, marami siya katulong. Kanya sila baki yun eh. Hindi bilis ka. Beng. Ba't ano? Ano mga sila eh? Sila po midnight? Oo, sila midnight. Alam mo kape nila Giro yan? Wala ba sila Giro eh? Taga-video
Nag-video akong pare. Fourth quarter na ha. Nag-video si kumpare ka to. Pero si Boss E. Refer yan. Uy, ito oh. Midnight ball. Sino na-score ba? Ha? Sino na-score? Sa midnight. Madami sila na-score ko. Yung pinana-score sino? Wala. Takot siya eh. Takot sa asawa. Takot, no. Nakaandun niya. Kasi sabi lang saan. Tara, may sabihin na tayo. Punta tayo doon. Oh, sabi. Ito, minamandi ko si ate. Si ate. Papaluin lo, te. Papaluin nga lang eh. Papaluin lo, te. Ha? Game. Game, mahaba pa oras. Tripping sa. Three points. Ayun o, tingin ko sa referee ha. 2 minutes na lang ba? 5. Mahaba pa, mahaba. Tripping ka, ano? Oh, dulo. Wala to, kami. Beso, uy. Uchi. Sab, kita pag pumasok. Kami pumasok. Wala pa pag pumasok ah. Yung tawag si Sir. Oh. No, pag pumasok sab ah. Pag pumasok. Sab sila dito. Pag may pag may nagreklamo kay Sir, no? Good ball, baril agad, Lot. Baril agad. Ano pag may nagreklamo kay Sir? Baril agad, Lot. No. Up, Sab! Sab! Sab, pasok! Pasok na! Pasok! Pasok! Ano yan? Go na! Three points! Falcon! Mga scorer. Mga scorer, nabagal eh. 4 minutes pa, 4 minutes. Ito. Kung baka yung laro na yun, papawis na lang yun. Pwede lang. Oo, sabihin namin, gawin na yun. Eh, siya yung taga-video. Napagod yung taga-video. Nangangalay. Si coach kasi. Sabi yung ano nyo? Gogo! Saan yung ano? Sir! Barong pa siya dyan, ha? Kaya nga. Sino yung barong pa? Sir, dito ka, sir. Isa. Ay, Jason, dito ka. Dito yan, mga Jason.
Oh, Fernando. Oy. Okay. Kaya kayo, kapitan. Kaya kayo. Joseph si pare. Hey! Nabis ka naman, Sai. Gago si Bubi. Last 2 minutes ha, last 2 minutes. Last 2 minutes. Yakan! Ay, hindi na pupunta. Okay, wait lang. Yakan si Bubi yan. Paano yung kulang? Kung sino manalo dyan? Walang problema yun kung sino manalo dito sa mga to. Sino na lang yung manalo dito? Last quarter mo. Dito, sino manalo dito? Hindi ata nito yung... Ipawal din yun. 30 seconds! 30 seconds na lang ha. Ready na, Rook. Sino ro? 20! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,